What's up mga boss, short vlog today. So si Bossing nag-update sa akin yung ginawa kong big bike mugs. Naka-powder coat na. Si Bossing din ang gumawa niyan. Naka-base siya sa Albay. So may mga malapit dyan, message na lang si Bossing. So yan lang mga boss. Maraming salamat Bossing sa tiwala at nagustuhan ng customer mo yung gawa natin. So alam ko happy ka, happy rin ako. So satisfied tayo lahat. So God bless sa inyo. Pulido ang gawa at mabilis ang serbisyo. Dito ka na sa Jorex Nacario Machine Shop, your one-stop shop destination for motorcycle and automotive solutions. We specialize in custom fabrication and machining, motorcycle and automotive repairs, welding and metal works, chassis and mags alignment, engine works and tuning, at marami pang iba. Gawa namin ay dekalidad, gamit ang tamang tools at expertise ni Boss Jorex na may taunang karanasan sa industriya. Kung gusto mo ng trabaho na matibay, maayos at abot kaya, dito ka na. Tawag o text sa 0947-416-1413. Bisitahin kami sa Zone 6, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Follow ang aming builds at projects sa Boss Amigo TV 2.0.